Ilang araw na ring iniinda ng 24 anyos ni si Eliza Das ng Victory Village, Legazpi City ang pananakit ng kanyang likod. Kaya nang malaman na may alok na libreng chest x-ray ang Philippine Tuberculosis Society Incorporated sa Embarcadero de Legazpi ngayong araw, hindi niya na pinalampas pa ang pagkakataon na malaman ang sanhi ng kanyang nararamdaman. Tawag din, parang mas nakikita nila kung parang na-maintain kung ano yung kung health ng mga tao. Kasi nga, syempre, ngayon is, syempre, kailangan na nating i-prioritize yung health natin. Kasi hindi na basta-basta yung lumalabas na sakit sa atin ngayon. So, mas maigip na yung, maagang naagapan yung health natin. Ayon kay Kim Madrilejos, coordinator ng Philippine Tuberculosis Society Incorporated, isang non-government organization, ang inisyatibang ito ay bukas para sa lahat. Layunin anya nilang matuldukan na ang kaso ng tuberculosis at gawing zero case ang Albay sa naturang karamdaman. PTSI o mas kilala dito sa Albay na Albay Chest Clinic or Albay TV Pavilion ay nagbibigay ng free chest x-ray. Then kapag may findings ang x-ray ng mga patient na pumupunta, ay libre din ang Gen Expert o sputum nila. Then kapag may findings din ang Gen Expert, libre ang konsulta at libre din ang gamot na ibinibigay for 6 months hanggang matapos na ang pasyente ang kanyang gamutan. So walang binabayaran, libre lamang po. Bukas po ito para sa lahat, senior, mga bata 15 and above, pwede po siya. Lalo na doon sa may mga umuubo na for 1 week, 2 weeks, mas better po na nagpapa-chest x-ray po tayo. Kahapon nang simulan ang libreng chest x-ray na tumagal hanggang kaninang hapon kung saan mahigit 250 ang naging benepisyaryo. So we conducting free chest x-ray sa mga public and private companies. Although meron din kami sa mga schools, nakatapos na kami ng Daraga. May mga school na kami ng Daraga, Anislag, Daraga North School, mga senior high school. So we conducted free chest x-ray. Then sa mga company naman na natapos na namin, ito SILAS ay si BPO, si Fusion, nagkanda kami ng free chest x-ray sa mga empleyado nila. And by next week, magkakaroon din kami ng free chest x-ray sa BIR for 2 days. Then soon, may mga nakaabang kaming free chest x-ray din sa mga school sa Legazpi. Para sa mga hindi nakahabol, maaaring bumisita sa Albay Chest Clinic and Dispensary na matatagpuan sa Barangay Bagtang, Daraga, Albay. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Mel Moral.